Ang biyayak mo, garod mo. Manimas lang ka lang. Susunod ka na dito. Mapanag casino to no Sunday. Bukas. Linggo, meron kaming ticket. Tinawagan ako ng auntie ko. Alam mo, gusto ko din mag-bingo. Sarap mag-bingo. Saan ba nagbibingo? Casino, Pilipino, Balibago. Casino? Ano yata? Magastos yata. Magkano lang naman ang card? Magkano? 500, pero ang jackpot mo naman is nasa 100,000 yung black. Ilang play? 5 games. Five Ano games. pa? 5 days yung... 5 games. 5 games yung 500. Tama, Tingko 100. Oo, tapos ang kada game, Papuntan na sila. nananalo ka ng 10,000, 15,000. Every game, pag Every game meron siya. Pag dun sa balls na jackpot, na kung wari, yung bingo, nakuha mo yung nasa 37 balls lang, nag-bingo ka na. Ang jackpot nun is umaabot siya ng 250,000. Aloy, pinag-bingo kami ng minsan. Yung double action. Sa 37 balls, nag-blank out siya, nakuha niya 350,000. Tinawagan mo madami yan. Pero malinis naman siya pag nag-release. Pinayos yan. Hindi pa natin, pagpapunta ka Di ba, maano mo lang ano, pag may... Gusto ko lang kamayat ko. Ako pinatanggal ko kagad dito ko. sabi nung doktor, di man pwedeng tanggalin, nasa gitna din ang liit daw, parang yung bulat. Ako parang munggo lang pero pinatanggal ko. Patanggal mo na agad. Babayoksin mo na yan. Babayoksin mo na Tanungin mo kung pwedeng i-laser kasi meron laser ngayon. Pero ako noon wala pa. Mabubuhat mo ako? Are you sure? Opo. Kaya niya. Patanggal mo na yan. Relax lang po. Oo, wag mo. Wala, tumunog siya. Tumunog siya. Yun natin, Ang dami. di na, ngayon, next year. Next po. Yung ito po, dito sa Pwede ba yun? Eh na may stroke ako. Pwede po, di ba pwede sana mild stroke yun, boy? Oo. Okay po siya. Kasi meron po kaming nagaganyan na mild stroke. sarap. Para kang... Tingnan niya, masakit na. Aray. Grabe ka naman. Ang dali ko talagang masaktan. Kasi ano, aray. Nagbansan tawag tayo mang balong. Natawa sa reaction. Aray, ay nak, ala na kuryente. Ito na ron. Ay, katunta sakit-sakit mo. Ay, nagimas man. Di wala gumagay. Di wala gumagay. Sarap. Nagimas man na. Aray. Ay, no, nag-ata na. Gita rin nagimas. O, ano pa ang gagawin mo ka? Maganda po. Sarapon. Ay, Parang ako'y na pero parang dati sa ano, iba pa yun, yung nasa kanila, iba pa yun. Hindi ko rin sa try yun. Ay na, wag mo kong tutok. Tutok pa. Relax lang. Huwag mo mag-relax. Tutok pa din. Ay na, tunay man, nadya yun. Kima rin. Nadya yun. Napalan. Napana niya talaga. Awanap pinuto ka. Pinuto ka. Napalan, pinutukan. Nagimas man. Uray ka bay wanda kayo. Uy, kunaku. Ayaw ka din na ka ngayon nakasinsin. Ay na, dahil kaya na inapo. Uray ka rin punto. Talay bagbagara. Okay, kita tayo, nasakit pa. Nasakit mo na. Natay ka dyan. Ay na, ako nakataniw. Napaan yun? Oo, Relax lang.
Hindi na kaya ano ko. Hindi ko sa ako lang. Ako lang magdala. Mas matigas. I-relax mo pa yun. Sige, dikit na lang. Hindi niya mahalaan. Dikit po. Hindi mo niya Hindi, mas masakit kasi kapag pinontran. Bakit mo ko na? Tatawin kita. Nawinitan ako. Parang virgin ka pa na. Ngayon lang ako na ganito. Yung kulit. Mayata. ala na energize to go. Isa mga dita kaya. Pwede na kaya tata ngayon. Tagal na yung Paano sila masyado sila? Padasin. Yeah, maganda siya. Maganda yung gumipito niya. sumadita ka kaya. Sumadita ka kaya nakastay. Ayan, Ang isa ko masaya. masakit siya. Ikaw din, masakit. Nakakotatay ata kami, nati Kastini. Yayaman na kasi. Pad na ano, hatarigat. Ako naman ang problema ko Kami dito. lang ang lako na. Okay na ba? Pero masaya kami. Ate, thanks for second ka na. Hindi nila kami kilala masaya kami. Ay! Naku, Maganda ngayon eh. Kasi yung walang sinasabi, walang hindi, nakaka-boring pagka walang masaya nga. Kayo, kung gusto ako kasama ng mga kaso ko, hindi pinanawan na kunikitan mo. Kung naibig ko din yan. gusto naman ka lang. Kasi kami ka kadoy di sagto. Bingkay lang nagidian na kami ko, sa kadwa kami. Oh, masakit pa eh. Babilan sa paray. Awan, may mag-aray. Naging better na rin. 2 shots. Masas to man. Try it po yan. Nagado kayo. Ay, translate, man-refer. Dahil na-operahan sa Ay, likod. wala yan. Na-operahan siya sa likod, kaya hindi siya pwede. Ay, oo. Lock mo. Lock. Ayan, tuloy ko. Tapos nadamay. Oh. Kuna yun. Ano, agidyan? Nagado. Armalite ko. Nagadun. Madamdama ate ko, agkuhan. Dato ko dak. Anak. Alay na. Ate, Hindi, pati matay. kan. Ni ate yung mubing kamot to. Kasi ano, baka sapul-sapul lumiyata. Opo. Agile lang. Mayaton. Ano, promo yan. Next time may bayad. Dikit. Ganyan talaga. Wala kang hinahapdos. Ganyan na actually ganyan. Ayan talaga. Aroma, no? Yung kahit yung aroma lang. Meron po yung magnesium. Meron ang Magnesium babae po. yung ritual na body oil. Hindi siya nilalagay na yan. Meron po. Binigay sa akin ng anak ko body oil. Ano yan, parang massage? Massage mo yan. Bango yun. Yung ritual. Massage siya, di ba? Pwede rin po sa massage si massage. Tsaka ano. Actually, nagmamassage ako dati. Opo. Hindi na ako nagmassage kasi ang massage nakakapagod. 1 hour po siya yung kasi Pero kapag ganito, katulad sa ano yan, sa Bimali, Pangasinan, 300 na tao. ay hindi po ano po. Ay sige po, mahirap ng ganyang blessing. Thank you po.